Manila Broadcasting Company. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalog ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Action Radio. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, kung naman Aksyon Artay Hupon, checking in until kuhan kita ko hasta kita magpangot sa alas 7 karon nga aga. Action Radio. Ga kalipay ang mga taga-Bacolod, kag taga Negros Occidental right after kagabi, actually delayed gali lang to, hindi to live gid ang ginpalayag nga report ni Presidente Rodrigo Duterte, ang ginhimo nga video or recorded announcement and report sa pumuluyo ngati ang Bacolod and Negros sa bilog nga Region 6 nagapabilin kitaya sa MGCQ, Modified General Community Quarantine until June 30. Action Radio. Ang aton sinikaiping nga lugar ang Iloilo City kag Iloilo Province. Tila inya ang kategory sang ila sining quarantine status. Ti siguro ang leksyon diri kag balantayan ta sa Negros siya daw nakapagwa na executive order si Governor Lacson. Diri sa syudad sa Bacolod, ang aton balantayan ang ipagwa ng executive order ni Mayor Bing. Since nga MGCQ kita, while Iloilo and City and Iloilo Province is MECQ, ano ba lang maging bag-o kag bag-ohon ni Mayor Bing diri? Say man lang inigyapon, like for example, 30% nga kinanglan amo ng capacity sa mga kalan-an, mga gatherings. Amo malang nagyapon siguro no way gid man so significante dira nga mga himuon abi kag ilakip sa executive order si Mayor Bing. Action Radio. Pero hindi tayo ni mapangunahan hulaton ta kay basi sinipang adlaw magapagwa sa executive order ng alkalde. Ang lesson diri kay ti kahapon ang ginakulbahan sa kalabanan kasi nila luwas nga ECQ bangod ang cases ng Bacolod kag Negros, umpisa ng liga na simana daw hindi mabangbang, inakulbaan magali no ang tawo nga magbalik kita sa medyo istrikto nga community quarantine. Ang lesson diri please, upod na lang kita, kooperar lang kita anay sa health protocol. O kay por ehemplo lang diri sa probinsya, di mo kita man may nagkapaminsar pa yung magbulang sa ibi magalona. Kundi pating mayor yung nagawlog ta sinyo ho. Action Diri sa Bacolod City, atong mga lugar nga na-identify, workplaces nga mas mataas ang lidat nanay, ang mga social gatherings, ang mga phase 1 nga may increase man sa cases ng COVID-19, tiyan mo na dapat ang bantayan ta. Nga kinanglan, hindi na mag-sige-sige. Agud after June 30, why kita kadukan nga mag-elevate o magtaas ang atong community quarantine status bangod nagapabilin nga nubo kabay pa magnubo ang cases sang Negros kag Bacolod. Action Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman,
Gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito.
Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay 49, Action Radio Philippine Standard Time. Aksyon! Radio! Karon bala sa Action Hotline kay aton istoryahan niyo ang parte sa ginaduso sa isa ka konsyal diri sa Bacolod. Parte ini sa pagsiparar sang asymptomatic kag symptomatic nga mga pasyente sang COVID-19 nga ara sa isolation facilities. Now, kabalo kati damo nga dan sumong reklamo siling nila ang quarantine or isolation facilities nga sa city. Kita mo damo iya sa mga nagapositive sa COVID nga daw hindi sila luyang magkadto kag dalon dito sa isolation facilities kay siling nila no hindi kami safe to. Nami pa gani kung nari kami sa balay namon di kay matinlo, mayo ang pagplastar diri. Tigaling sinabing magkapili sina sa isolation facilities. Bangod nga tiining nga pasilidad, why gid man niya siling nga gintuyo nga tukuron para sa pag-accommodate sa pumuluyo. Bangod nga ini mga eskwelahan ning mga ginagamit mo. Aksyon! Radio! Pero ano gid ang reason, ano ang scientific or may mga pagtuon bala diri ang konsyal nga nagaduso diri, especially councilor ni Sito Novero. Ano nakita diri man nga mga reason kag bala konformihan ini kung may ara gid man sang separation o pagseparar ini sa mga asymptomatic kag symptomatic nga mga pasyente. Now, ano ni man ang isa ka facility, halimbawa isolation facility, butangan border area o nano, sagang, dapat may mabantay giniguro para nga hindi makalusot da kung sino man ang mga pasyente nga nagatinarda. Nan, amo lang ka simple lang tawon tani karon lang, explicar tani dugang sa inyo sa mga nagapamangkot kung ano mga ginbag-o diri sa executive order ni Mayor Waipa kay ina posible sinipa nga udto o sinipa nga gabi may baluan kon mayara gid man ipagwa si Mayor Bing Leonadia. Aksyon! Radio! Alas 6:51. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo.
radyo. Pagkulong yun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibility. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:58 na. Grabe gyapon tiniruhay no.
Sa Bago City, kahapon ti magintiro o kagabi, galing kiti wipe to be balawan sa pulis gapon anong motibo sa to? Bakon mo yung naglutang siya kaugalingon yung, iyaman lang pasayro nga nagupod man sa iya, nagbakride pa. Aksyon! Radio! Ning subosin luwas dira sa Bago City, may gintero man, biktima sa palutang, kaya na sa panaskilidalan, no? Sa syudad sang Kabankalan. Aksyon! Radio! Mga detalye sining mabalita, karon kita sa Aksyon Hotline. No? For the meantime, di lang kita na kutob, standby na sa pagsunod sa program Aksyon Balita Morning Edition with Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman Aksyon Art Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,